So your data can be grouped or ungrouped. When we say ungroup, your data is not classified. So yun yung pinaka main definition niya when we say ungroup. Ano pa ba when we say ungroup? Usually, ito yung mga lesser number of data. Okay? And ano pa pag sinabing ungroup, wala kang form of organization. Hindi sila nakaayos into a table. Then, wala tayo dito form of summarization. Yun nga, yun nasa table na makikita. Malalaman nyo mamaya kapag may nakita na kayong group data. When we say group data naman, from the word itself, it is organized. And we usually use group data, or we usually do it to the data. We group the data for us to better analyze the data, better analyze the situation. Because remember, these tools are used in researches, in, di ba, making ATCs, ginagamit natin to mga to. Okay? So let's start with group data. Ungroup muna. Tayo muna sa madali. So for our lesson, when we say ungroup data, these are set of values that is not organized or classified as a group. Then when we say measure of central tendency, these are the value that represents the whole set of data. And mostly, that's why it's called the central tendency, because we are looking for the center of the values. Okay, so when we say mean, ito po yung data obtained by adding all the values divided by the frequency of the set of data. So pag mean of ungroup naman, all we have to do is to add all the data and divide it to the number of set of data. Okay? So diretso na tayo agad dun sa median definition. So dun naman sa definition ng median of ungrouped data, this is the middle value. Okay? Yun lang yung kailangan nyo tandaan. Middle value when you arrange it. Okay? Of course, malalaman mo lang na middle siya if you arrange it accordingly. When we say accordingly, it can be ascending or decreasing. Or descending, I mean. So ascending or descending, then what is the middle? What is the middle value? Yun po yung ating median. Okay? So yung una, yung mean natin, para siyang average. So we usually call it as the average because you have to add all the values and divide it to the number of values that you have. When we say median, it is the middle value if you arrange the data in ascending and descending order. While when we say mode, diretso na tayo sa mode. Kasi mamaya papakita ko na lang sa inyo yung example. Wait lang. Yeah. When we say mode, these are the value or is the value that is most frequently appears in the set of data. Like for example, yung scores. Kunwari, scores ninyo sa quiz, yung pinag-uusapan natin. Ang naka-15 ay 20 plus at yun yung pinakamarami sa lahat ng score na nakita ko. So, ibig sabihin yung mode ng ating data ay 15. Kasi naka-20 plus. Tapos the rest, mababa na lang yung bilang nila. Okay? So, para mas maintindihan ninyo, let us have an example. Open lang ako ng PowerPoint. So, PowerPoint ba tayo? Diretso na. Dito na lang pala. Kasi kapag nag-PowerPoint pa, matatagal. Saan yung given niya? Ayan. So dito, we have a data given. Now, considering table 1, the number of confirmed COVID-19 cases from
March 29 to 27, 2020 are as follows. So these are the numbers: 77, 73, 82, 90, 84, 71, and 96. Now, we are going to look for the mean. Ibig sabihin, we have to identify the average number of confirmed cases of COVID-19 from March 21 to 27. So para natin gagawin yun, all we have to do is to simply add this. Okay, pag in-add natin yan, gamit tayo ng ibang kulay. Kita ba siya? Hindi. So, gamit tayo ng red. Kita ba yan? Okay. So, pag kinuha natin yung mean, again, when we say mean, this is the average. Average of the data. What do we do when we get average? Diba? Parang sa grade nyo lang. Kapag kinukuha nyo yung average nyo, ina-add nyo lahat, tapos dinidivide nyo sa kung ilan yung data na meron kayo, ilan yung grade na meron kayo. So, ganun lang din dito. For you to get the mean, we usually represent the mean as like this. Okay? So, if you are going to get the mean, all you have to do is to add all of this and to divide it to the number of data you have. Ilan ba yan lahat? We have 77 plus 73 plus 82 plus 90 plus 84 plus 71 plus 96. So ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 data that you have. So divide natin siya sa 7. Ano po yung sum nito? Paki-add po ito. Ano yung sum nila? Ano naman? Ano po yung answer? 77 plus 73 plus 82 plus 90 plus 84 plus 71. 573 po. 573 po. 573. Okay. So that is 573. How about if you divide it to 7? What will be our answer? 81.86 po. 81.86. Okay, correct. So we have 81.86 as our answer. Now, since ang pinag-uusapan natin dito ay tao, okay? Tao yung pinag-uusapan natin dito, di ba yung confirmed cases of COVID-19. So dahil tao po yan, ang gagawin natin is we are going to round this up to the nearest whole number. Okay? So, ang magiging answer natin ay 82. Ibig sabihin, in a week, from March 21 to 27, yung average number na nako-confirm natin as COVID-19 case is 82 people. Okay, so yun yung average ng nagkaroon ng COVID-19 for that week. Okay, that's from March 21 to 27. 1 week siya kasi 7 days yata ito. Naintindihan po? So yun po yung way natin on how to get the mean. All you have to do is to add, simple lang siya. All you have to do is to add all of them and then divide it kung ilan yung in-add mo na data. So ganun lang po siya kasi. So let me clear all the drawings. Then let us proceed. Ayan. So the answer is 82. How about for the median? Ang gagawin lang natin is to get the middle number. Anong gagawin natin? Kukunin natin yung data. 77, 73, 82, 90, 84, 71, 96. Pakitandaan po yung mga numero na nandyan, yung given. Tapos kunin natin yung median. Ano nga ulit yung mga numbers na yun? Bakit nyo natandaan? Ano na yung mga numbers na yan? 71, 73. Anong sunod? Next.
82. 82. Sunod. Sige, sunod-sunod niyo na po. Ano po? 90. 90. Ano pa? Kalimutan niyo na. $90, 71, 73, 82, 90, 84, 71, and 96. Okay. So, yan yung mga data na meron tayo kanina. Now, ang kailangan naman natin is to get the median. And when we say median, it is the middle value. How do we usually get the middle value or the middle? Kunwari, you have 20 pesos and you're going to get the half of it. So you have to identify, no? What is the middle? Or kaya naman, for you to identify the middle, you have to first identify the half of your data. So ang gagawin muna natin, we are going to arrange it in ascending or descending order. I prefer ascending. We have 71, then 71. Ito, 71, 71. Ano sunod dyan? We have 73. Sunod sa 73 ay 82. Then we have 84, 90, and 96. So kapag in-arrange ko na, is ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 data here. And all we have to do is to add 1. Then we divide it to 2 para ma-identify yung middle. So 8 divided by 2 is 4. So ibig sabihin, gamit tayo ibang kulay. So ibig sabihin, yung fourth, yung pang fourth value, yung ating middle average, middle value. Or should I say, median. Yun yung ating median. So, hanapin natin yung pang fourth. 1, 2, 3, 4. So, our median is 82. Okay, so ano yung symbol natin for median? We use this as our symbol for median. Okay, so our median here is 82. Now, my question is, ito, madali natin nakuha yung middle value. Una, kasi ang given natin na data ay 7. Odd number siya. Okay, yung number of data natin ay 7 and it is odd. So mas madaling hanapin yung middle value pag add. What if yung the data that we have is 71, 71, 73, 82, 84, 90, 96, tapos nadagdagan ng isa, gawin nating 8, 98. Yan. Kunwari, 8 yung data natin. So all you have to do for you to get the median is bilangin mo sila, 8 sila, you add 1, you divide it 2. So that is 9, right? Divided by 2, it will give you 4.5. At yung 4.5 po na to ay nasa gitna ng 4 at ng pang 4th at pang 5th na data. Okay? So hanapin natin yon. 1, 2, 3, 4. So ito yung pang 4 mo at ito yung pang 5th mo. Ano yung ibig sabihin nun? Ibig sabihin, dalawa sila na middle value. Dahil dalawa sila na middle value kasi 4.5 nasa gitna nilang dalawa yon, all you have to do is to add them. So i-add natin sila, no? 82. Lang, gamit tayo ng malinaw-linaw na kulay. We have 82 plus 84, then we divide it to 2. Okay? Kasi nasa middle nila yung value na dapat nating kunin. So 82 plus 84 is 166 divided by 2.
what will be our value here? 83. 83. Correct. So, ibig sabihin, ang ating median ay 83. So, magkaiba sila ng process, no? Magkaiba sila. Ito ay kapag ang number of data mo ay odd. Madali lang makuha kapag odd. Kasi kung ano yung gitna nila, yun na po yung data. Okay, yun na yung median. Pero kapag ang number of data natin ay even, dahil even yan, magiging dalawa yung middle value mo. Dahil dalawa yung middle value mo, all you have to do is to add them and divide it to 2 for you to get the median or the middle value. So, ganun lang po kapag median. So, again, ang tatandaan nyo lang, pag median, middle value. Okay? Ma'am, Po. ano po, lagi po ba magpa+1 kapag kumukuha ng median? Pwede din namang hindi na kapag madali lang naman makuha. Tulad nito, malalaman mong gitna siya dahil yung nasa kanan niya ay 3, yung nasa kaliwa niya ay 3. Pwedeng hindi na, no? Kasi obviously, ang gitna nito ay 82. Pero paano kapag ang data mo ay nasa 20 na? Right? So 20 na yung data mo, di ba? I-align mo sila, pwede ka rin magbilang na. Or kung mas madali sa'yo, kasi depende yan sa kung ano yung pagkakaintindi mo or kaya naman kung ano yung mas nadadalian ka, pwede kang mag-add ng 1. This is another way para mas maging precise yung iyong middle value. Okay, pwede rin namang hindi na gawin to. Ang gawin mo na lang, magbilang ka na lang. Or pwede rin naman na gawin mo. Depende sa'yo, sa inyo, kasi nasa inyo yan kung paano nyo makukuha ng mas mabilis yung middle. Okay, so lagi ako ang ginagawa ko, pag tinuturo ko to, nag-add 1 ako para makita nila na, yun pala yung middle value. Okay? Yung iba kasing estudyante ko, ang ginagawa lang nila, kino-compare lang nila yung right side tsaka yung left side. Pag pantay na sila, tatlo to, ibig sabihin itong dalawa yung middle value. Tatlo to, ibig sabihin itong isa na to yung middle value. Ganun yung ginagawa ng iba. So, depende siya sa kung paano nyo siya sasagutan. Tinuturo ko lang sa inyo yung yung ways on how to look for the middle. Okay? May question pa ba? Thank you po. So let's proceed. Let me clear all the drawings and then let's proceed to the mode. Okay. So, paano naman kapag mode ang hinahanap? Nakita nyo dito, nag-add siya. Okay. May mga student kasi ako before na ang ginagawa nila, hindi na sila nag-add, nagbibilang na lang sila. So dadalian daw sila sa ganun. Ako ay prefer na nag-add ako para malalaman ko kung pang ilan siya. Kasi magbibilang tayo. Okay? Now, let's find out how about for the mode. Kapag mode naman, okay. So, yung data natin kanina, we have 77, 73, 82, 90, 84, 71, 96. Mapapansin nyo, when we say, what do you call this? When we say mode, this is the most frequently appear data. Okay? It appears most frequently. So, ano ibig sabihin nun? Kapag meron kang set of data, anong nauulit dyan ng mas maraming beses? Okay? So, sa data natin, makikita ninyo, di ba, walang naulit. So, gawin natin to, dagdagan natin siya. Lagyan natin ng 77. So, dahil ang 77 natin dito ay 2, then the rest, tigi-isa na lang. Ibig sabihin, most frequent natin
na data is 77. So yung mode natin, we use this symbol. Using ko. We use this symbol to represent mode is 77. Paano kung wala? Katulad nung kanina. Isulat ko ulit So we have 77, 73, 82, 90, 84, 71, 96. Di ba? Wala tayong nakitang naulit na data. So ang mode natin dito is wala. Okay? So ang gagawin natin is to indicate that there is no mode. Okay? Yun lang yung sasabihin nyo, no mode po. Kasi wala pong naulit na data. Pare-pareho sila ng dami ng bilang. Isa yung 77, isa yung 73, isa yung 82, 90, 84, 71, and 96. Okay? Paano naman kung more than one? Kasi ito isa lang yung mode niya. Okay? Paano naman kung more than one yung mode natin? Let us say na gamit na ibang kulay. So let us say na ang data natin, hiwalay natin ito Pangit ng kulay. Ayan. So kunwari ang data natin ay 1, 3, yung nakikita, no? Doon tayo sa carpet. Kunwari 1, 3, 5, 7, 7, 8, 8, 10, 10, 15, 16. Yan. Kunwari yan yung data natin. At yung data natin ay scores sa quiz. Yan. Kunwari scores sa quiz out of 20. Okay. Identify natin ano yung data natin na naulit ng ilang beses. Okay. So kung i-identify natin yan, ang magiging sagot natin ay 7, 7, 8, 8, 10, 10. So nakita nyo, tatlo yung numbers na pare-parehong naulit ng dalawang beses. Okay, so ang magiging mode natin dito, or we can use this symbol, is 7, 8, and 10. Dahil tatlo na yan, ang tawag natin sa classification ng mode na to ay multimodal. Bakit multimodal? Kasi po yung mode natin ay 3 and up. Or should I say more than 3 numbers or values. Okay? More than 3 or more. Okay? So, kung meron kang 3 or more mode na pare-parehong naulit sa pare-parehong dami or bilang, those are your modes and that is classified as multimodal. Paano naman kung isa, yung tulad nung kanina, ang tawag natin dito ay unimodal. Okay, kasi isa lang yung yung mode natin. Paano naman kapag dalawa? Kapag dalawa yung mode mo, ang tawag natin doon ay bimodal. Okay? So, meron tayong unimodal, ibig sabihin isang value yung naulit ng ilang beses. Bimodal kasi dalawa yung value na naulit ng ilang beses at pareho sila ng dami, okay, ng bilang. And multimodal pag tatlo. At kapag wala, ang tawag natin ay no mode. Nagkakaintindihan? So parang sa scores yan pag kinukumpara ko yung mga scores nyo, ay, ang daming nakakuha ng 10. Dahil marami nakakuha ng 10, ang mode ko ay 10. Okay? Ay, pareho yung bilang ng dami ng nakakuha ng 10 at ng 11. So ang mode ng scores nyo ay 10 at 11. Okay? Which is bimodal. Ang dami nakakuha o yung bilang ng nakakuha ng 10
bilang ng nakakuha ng 11 at bilang ng nakakuha ng 15 ay pare-pareho, those are my mode. 10, 11, tsaka 15 at ang tawag ko doon ay multimodal. Naintindihan po when it comes to mode? Ponce? Yes po. Yes po, very good. So, sana na naintindihan. Huwag kakalimutan. So, we are done with mean, yung average, yung median, yung middle score, at yung mode, yung most occurring data or value. Okay? So, yun po yung measures of central tendency natin. And this is how we get those measures of central tendency kapag ang given po ay ungroup data. Ganun lang kasimple pag ungroup data. Kasi konti lang yung data mo at hindi siya arranged or classified. So let me clear all the drawings and then we will proceed to the next one. Tignan natin kung meron tayo ditong pwedeng sagutan. O, anong mode nito? Sige, ito muna. Anong mode nito? 24 and 25 po. Apo. So, dahil dalawang beses na ulit sa 24 at dalawang beses din na ulit sa 25, ang mode natin ay 24 and 25. So, ano classification ng mode niyan? Bimodal. Bimodal. Okay? So, wag natin isipin mode lang. Ang isipin natin, how do we get the mean? How do we get the mean? All we have to do is to add them. 23 plus 24 plus 24 plus 25 plus 25 plus 26 divided by 1, 2, 3, 4, 5, 6. So what will be our mean? 24.5. 24.5 po. 24.5. So dahil wala naman siyang binanggit dito kung tao ba to or anything, this is 24.5. How about the median? Dahil yung number natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 plus 1 is 7 divided by 2. That's, sulat ko na dito. That's 7 po. over 2. That's 3.5. So, ibig sabihin, nasa pagitan siya ng anong mga values. Wait lang, palit tayo ng color ng pen. So, nasa pagitan siya ng 24 at 25. So, paano natin makakuha yan? Yung ating median ay 24 plus 25 divided by 2. And that is equal to 24.5. May question dito, how to get the median, the mode, and the mean? Wala na? So we will now proceed. So let me clear all the drawings. Huwag niyo kalimutan na maglagay ng pen at paper sa tabi ninyo ha, para hindi kayo mahirapan. How about if the data is group? So, paano naman pag group? So, dito, kailangan nyo na po ng paper and pen kasi there are steps that you need to follow na kailangan yung tandaan. So, ano yung mga goals natin kanina? Ang goal natin is to determine the measures of central tendency given the ungroup. Ngayon naman, we are going to determine the measures of central tendency given the group data. Okay, using the distribution table. I want you to get your
ballpen and paper para hindi nyo makalimutan. So, ano yung difference ng group at ungroup? Yung ungroup, makikita nyo na ito yung mga values ibibigay sa inyo. Makikita nyo yung mga values disorganized or kaya naman naka-arrangement sila from lowest to highest lang or highest to lowest. Dito sa group data, you have to use a table. And yung table na to serves as, of course, later on, your basis of the values that you need. Kasi there are formulas that you need to use for you to get the mean, the median, and the mode. So like for example, itong data na binigay sa atin dito, no? And kapag group data po, asahan nyo na meron tayong bracketing. Tulad nito, may bracketing tayo 20 to 29 and so on. Okay? So sa bracketing na yan, pantay-pantay yan. Ibig sabihin, yung kung ilang values yung meron dito, ganun din yung meron dito. Or should I say na kung 20 to 29 to, ang interval nila ay 10, ganun din sa mga susunod. Okay, para mas maintindihan nyo, bilangin natin di ba meron tayong 20 to 29. You have to first, wait lang, napindot ko. So we have to first identify yung interval na sinasabi. So basahin ko muna yung data. The data shows the ages of the first 55 confirmed COVID-19 cases tested in the Philippines. We have to find the mean. Ay, white pala yung ballpen. We have to find the mean, the median, and the mode of the distribution. So mapapansin nyo, ito yung ages at naka-bracket siya. And ito yung frequency. So ito yung ages, ito yung frequency. When we say frequency, yung 80 to 89 na age, merong tatlo na nag-confirm with this age, 80 to 89. Okay? Yung 70 to 79 naman, merong 7, 60 to 69, merong 11, 50 to 59, merong 12, 40 to 49, siyam, 30 to 39, 8, at yung 20 to 29 natin ay 5. Okay? So, ano yung gagawin natin? We have to identify the interval first. Bakit ko siya pinapa-identify agad? Kasi most of my students nakakalimutan to identify at nakakalimutan how to identify this. Pag sinabing interval, from the word itself, yung interval ng mga data. Okay? So kung siya ay 80 to 89, ano-ano ba yung mga values or ages na nandyan, na included sa 80 to 89? Siyempre, kasama dyan si 80, si 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, at 89. So ilan lahat yan? Pakibilang nga. Ilan po yan lahat? Hindi nyo i-add, bibilangin nyo lang. 10. 10. 10. So ang interval po natin ay 10. Okay? So ano yung ibig sabihin nun? Gawin ko muna to. Ano yung ibig sabihin nun? From 80 to 89, there are 10 ages or values na meron. Okay? So yun yung sakop ng bracket na to. Dito, 10 din. 10, 10, 10, 10, at 10. Pag binilang nyo lahat. Okay? So darating yung time na kapag kayo ay nag-thesis na, kayo ay nag-research na, gumawa kayo ng research, gagamit kayo ng ages, ano pa ba yung mga pwede nyong gamitin na naka-bracket scores. Okay? So yung mga bagay na yon, para mas madali at mas organized, mas madali natin makuha yung mean, median, at mode, you have to create a table at gagawa kayo ng sarili nyong bracketing. Nasa sa inyo yan kung ang interval nyo ay 5, kung ang interval nyo ay 10,
or 20, depende sa kung ano yung problem or kaya naman yung thesis research na ginagawa ninyo. So dito sa case na to, ang ginawa natin ay tig sa 10 po yung interval ng ages natin. At kapag nagbilang kayo niyan, syempre, isama nyo si 80 hanggang kay 89. Okay, wag nyo silang isa-subtract kasi yung iba ang misunderstanding nila dito, misconception nila, mina-minus nila yan. Ay, siyam yan ma'am, 999 yan kasi po 80 to 89, 9 po yung data. Hindi po. Dapat ang gagawin ninyo ay i-include ninyo lahat. Kaya nga ang ginawa ko, sinulat ko siya 80, 81 hanggang 89 para pag binilang nyo, 10 yung data na meron tayo for each bracket. Okay, so naintindihan na to ha? Okay. Ano pa yung kailangan nyong intindihin? Kailangan nyo rin intindihin yung frequency. Pwedeng ang ibigay sa inyo ay ganito na, naka-frequency table na, or pwede din naman na kayo mismo yung magbibilang. So kapag nagbilang kayo, ilan ba yung ages na naka-include dito sa bracket na to? Eh, 3. Ilan yung ages ilan yung patient na naka-include dito sa bracket na to? Ito. 11, 12 for the other bracket and so on. So yun po yung ibig sabihin ng frequency table natin na yan. Later makikita nyo yung importansya nitong frequency table at bakit natin siya kailangan gawin. Okay? Let us proceed. Ano ba nga sunod nito? Ayan. So for us to get the mean, you have to use this formula. At para maintindihan nyo ano yung mga symbol na yan, I am sure very familiar na po kayo sa symbol na to. Itong sigma. I know that you are familiar of that. That means you have to get the sum or to get the summation or to add the values. Yun ang ibig sabihin. Yung sa mean natin ng ungroup, di ba ina-add natin sila? Ganon din dito, i-add mo rin. Kaya lang, dahil marami po yung data natin dito at naka-classified na siya, naka-group na siya, ang gagawin natin is to use this formula. At yung formula na to, syempre, kailangan yung intindihin yung mga symbols. So we use this to represent mean. And then yung sigma represents the summation or to add them all, ibig sabihin. Yung F naman stands for the frequency at yung X naman stands for the class mark. Okay? Yung N natin sa denominator ay yung total number of population. Ibig sabihin total number of values. Okay? Ano pa? Yung kailangan nyo tandaan. Itong nakikita nyo sa numerator, ibig sabihin nito ay, sulat ko, ang ibig sabihin po niyan ay summation or sum of the product of the frequency and the class mark. So may dalawa kayo dito kailangan i-consider. Yung frequency at yung class mark. Ano ba yan at paano makukuha yung class mark at frequency na yan? Yan yung gagawin natin later on. Ito yung total number of data. Okay. At ito, alam nyo na to. This is the mean. Okay, so mamaya, papakita ko sa inyo how to use this formula, how to get the class mark, and how to identify yung mean out of this data or information that we have. Let me clear all the drawings, and then let's proceed to the definition of each. So ito is the mean. Itong symbol na to, sigma, summation of the product of frequency and its corresponding class mark, and N is the total frequency.
So meron dito binigay na class mark. Ang class mark daw, nakukuha yan if you add the upper limit and the lower limit and divide it to 2. So paano yan? We have here the class mark and we have here the fx or the frequency times the class mark. Makikita ba dito yung y? So ito yung f natin. Gumamit lang ako ng parentheses. At ito yan. Ito yung f at ito yung x. So how do we get the class mark? All you have to do is to add the upper limit. Ito yung upper limit natin. This is the upper limit and this is the lower limit. I-add natin sila and we will divide that to 2. So that is our class mark. Okay? So para makuha mo yung class mark niyan, we have 80, the lower limit, plus the upper limit divided to 2. So we will have 169. 169 divided by 2, that is equal to what? 84.5. 84.5. Okay. So ang class mark natin dito is 84.5. How about dito? Ganun din po. That is 70 minus, 70 minus. Ito ako nag-minus. 70 plus 79 divided by 2. And that is 149 divided by 2. What is the answer? 74.5. Okay, 74.5. So galing dito, sa unang dalawa, pwede na natin malaman that this is 64.5, this is 54.5, 44.5, 34.5, and 24.5. So mapapansin nyo, parang nag-minus lang tayo ng 10, ano? Okay. So kung mas madali sa inyo yan, pwede din. Pwede nyo rin siya i-check using this. Okay? So all you have to do is to add the lower limit, lower class limit, and the upper class limit, and then you divide that to 2, then you will get the class mark. Okay? So malinaw yun ha. Burahin ko lang to para may space tayo later. Okay. So now, how about the product of the frequency and the class mark? So anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, that is 3 times 84.5. So kung ano yung product nila, yun yung sagot natin dito. So ang gagawin lang dyan is i-multiply lang natin. Ito, multiply lang natin yan. Okay? At yung answer niya, dito natin susulat. Sige nga, paki-multiply nga. Ano po yung product? Sige, palista dyan tapos tatanong ko sa inyo. $253.5 po. Itong una. Yes po. Okay, next. Ano pa yung sunod? $521.5. 521.5. So, pabilisan dito ng daliri, no? Kung nag-compute. 5 po. 795. 709.5 po. 709.5. Next. Using ko. 654. Po. 654 po. Sunod. 400.5 po.
Next. Alis ka dyan. Yak, basa yan. Hawa ka, baby. Ubi naman eh. 76 po. 70. Ano po? 276. 276. Man, ano yung alphabet? 122.5 po. Sige, wait lang ha. 122.5. Tama ba ako ng relate? 122.5. Okay? So, remember, yung formula natin for mean, okay, is summation or sum of the product of f of x, f and x, divided by n. So, ang n natin is 55. So, ano na lang yung kailangan natin? Yung sum ng product nila. So, ang gagawin natin dyan is you will get the sum of their product. So, ano yung sum nitong mga to? Ito yung magiging value ng nasa numerator. Okay? So, ano po yung sum ng mga yan? Ibig sabihin niya add. Nakuha niyo ba yung answer? Ano yung answer? Usog natin dito. So 253.5 plus 525.5 plus 709.5 plus 6, 54. 2,937.5 po. Okay, so 2,937.5. So ano yung ginawa natin? Inad lang natin silang lahat. Okay, so kapag inad na natin silang lahat, lagay natin dito yung values and i-divide natin siya sa kung ilan sila lahat, which is 55. So ano yung magiging answer natin? Our answer would be 53.40 po. 53.41. I-round off natin siya. So our mean here is 53.41 at ang sabi nga natin kanina, no, tao yung pinag-uusapan natin dito, no, patient. So ang gagawin natin, ang magiging mean natin ay 53 only. Bakit 53 lang? Kasi hindi na natin siya ma-round off to the nearest 54 or ang next digit kasi is 4. Okay? So ang ating mean ay 53. So habang ninanamnam yan, wait lang. Mag-screenshot ako ng ano kasi medyo marami na tayo. So screenshot ko lang, no? Yan. Masend ko sa GC natin. Okay na ba? Pwede na tayo mag-move. So, ganito po yung process, no? Kapag kukuha ka ng mean, ulitin ko yung process. Ang gagawin ay kukunin nyo yung class mark. Para makukuha yung class mark, you add the lower class limit and the upper class limit divided to 2. So, yun po yung answer dito sa class mark. And then, dun sa F tsaka X na nakikita nyo dito,
is you have to multiply the frequency and the class mark. We represent the class mark as CX and we represent the frequency as F. So that is 3 times 84.5 and so on. And then after that, all you have to do is to add them. And then you divide that to the number of frequency that you have, total number of frequency, and then you'll get the mean. At titingnan nyo muna yung problem kung ang pinag-uusapan ay tao. Syempre, pag tao, wala ka namang 53.41 na tao. So, i-round off natin siya to the nearest whole number. Okay? So, that is for the mean. Let me clear all the drawings. And let us proceed to the next. Okay, siya, 53.41. So we have the median. How about for the median naman? We have this formula. So ito, yung N natin, alam nyo na yan, that is the population or the total number of frequencies. I-divide natin siya sa 2 dito. Okay. So yung LB natin, banggitin ko na siya. No? Yung ito, this is the symbol or representation for median. Yung LB natin, ibig sabihin yan lower boundary. Mamaya, sabihin ko sa inyo yung lower boundary na sinasabi. Kaya siya may subscript na M, ibig sabihin lower boundary of the median class. So dito meron na tayong tinatawag na median class. Plus, yung ating population divided by 2 minus cumulative frequency or cumulative frequency less than, and that is below the median class. Mamaya tuturo ko sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng mga yan and how to get that. Then after that, we also have divided by the frequency of the median class times the interval. Okay? So, tingnan yung mga symbols and yung mga definitions nila. Yeah? We have the median, lower boundary of the median class, the cumulative frequency immediately below or lower than the median class. And then we have the frequency of the median class and the interval or the class size. Okay? Yung tawag kasi natin dun sa mga bracket na nakikita nyo kanina is the class. Ayan. Kapag median naman na kinukuha natin, at ganitong klaseng table yung meron tayo. Okay? So, kapag median yung kinukuha natin, ganito yung table na meron tayo. So, usually yung ginagawa namin before, meron dito yung ages, andito yung bracket, frequency, kasunod ng class mark, tapos FX, kasunod ng FX, LB, sunod ng LB yung CF. Ganon, dugtong yan sana. Kaso, kapag pinagdugtong kasi baka malito kayo. Kaya hiniwalay niya, no? Magkakasama yan sa iisang table. So, lahat yan, meron siyang, tawag dito, meron siyang reason bakit natin sila sinusolve kasi kailangan natin yan for the formula na meron tayo kanina. So, paano ba muna natin makukuha yung lower boundary? Okay. Medyo naglolo ko na yung yan. So, paano natin makukuha yung lower boundary? Si lower boundary po, nakukuha yan kapag nag-minus ka ng 0.5 dun sa yung lower class limit. Subtract tayo ng 0.5. Okay? Saan tayo magsasubtract ng 0.5? Dito po sa lower class limit. So, dun sa 80, sa 70, sa 16, sa 50, sa 40, sa 30, at sa 20. Magsasubtract tayo ng 0.5. Alisin mo siya kasi. So, 80 minus 0.5 is, we have 79.5. Nagano ba ako tawag dito? Ano ba tawag na? Nagbabibrate yung boses ko. So that is 79.5. Gawin na lang natin mabilis to, no? Kasi lobat na yung laptop. Kaya siya nagaganyan. So we have 70 minus 0.5. That is 69.5. Ito 59.5. 49.5.
Sunod, 39.5, 29.5, and this is 19.5. Anong ibig sabihin yan? Yung 79.5 natin, di ba kinoconsider natin yan as 80 pag ni-round off? Kaya siya yung lower boundary. Okay? How about for the CF? Yung CF po natin, which is less than, there are two ways for us to do this, no? Pero ang tatandaan nyo na depende rin sa kung ano yung magiging values dito. Kasi minsan nakabaliktad to. Minsan nasa taas, yung 20 to 29, 30 to 39, diba? Pwedeng nakabaliktad siya. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano. So pag ganito yung case, na yung mas matataas na ages nasa taas at yung mas mababa ay nandito, all you have to do, pwede kayo mag-start dito sa baba or sa taas, either of the two. Gawin natin pareho para makita nyo. Diba? Straight. So, pwede tayo dito mag-start. Ang start natin ay 55. Yung CF po kasi, cumulative frequency natin, manggagaling siya dito sa ating population. So, 55, dun sa may pinakamataas na value. Ang gagawin natin, magsusubtract tayo. Subtract. Anong isusubtract natin? Yung frequency. So, 55 minus 3, that's 52. Yun yung isusulat mo dun sa baba. Sa next. 52 minus 7, that is 45. 45 minus 11, 34. 34 minus 12, 22. Minus 9, 13. Minus 8, 5. So, paano mo mag-check kung tama yung gawa mo? Dapat, itong nasa lower ages, pareho dun sa CF. Yung frequency ng lower ages, dapat pareho siya dun sa CF. Okay, yung frequency at saka yung sa CF. Okay? Sabi ko sa inyo kanina, pwede siyang gawin pabaliktad. Ano yun? Pwede kayo dito mag-start sa lower value. So, pwede rin siya na ganito, no? Pwede siyang, ito naman tayo nagsimula. Bakit ganun yung kulay nila, no? Hindi nakikita. Pwede dito, 5, sunod sa 5. Pa-plus naman dito, 5 plus 8, 13 plus 9. 13 plus 9, we had 22. Plus 12, 34. Plus 11, 45. Plus 7, 52. Plus 3, 55. Mapapansin nyo, pareho lang din sila. Okay? So, ano yung magiging palatandaan nyo? Magiging palatandaan nyo po ay itong, ay tayo ng kulay. Ang magiging palatandaan nyo po ay itong lower values. Dapat pareho sila ng frequency at ng CF. Okay? So, paano pag bumaliktad to, no? Nandito si 20 to 29. Pwede kasi mangyari yun 30 to 39. Ganun lang din, no? Magkakabaliktad lang din to. Mauuna lang din si 5 sa 13, 22, 34, 45, 52, 55. Yan ay kapag ganito yung naging ayos. Naging 40 to 49, 50 to 59, 60 to 69, 70 to 79, 80 to 89. Ano lang kailangan yung tandaan na yung lower values, yung frequency niya, dapat pareho sa CF niya. Okay? Kasi pwedeng magkabaligtad yan, baka ganito pa rin yung gawin nyo eh. Kasi ako dati, no, naalala ko kung high school yun, tinuro sa amin to, tapos hindi tinuro yung kabaliktaran. Nagkamali kami kasi sa exam, baliktad, nasa taas yung yung mabababang values, tapos nasa baba yung matataas. Yung tinuro sa amin, nasa taas yung matataas, tulad nito, ganito yung tinuro sa amin, kabaliktaran yung nakita namin sa exam. So hindi namin pwedeng sisihin yung teacher kasi it is our part para sana magtanong pero hindi kami nagtanong. Okay? So naintindihan na how to get the CF and the lower boundary? Naintindihan na po?
Yes po. Opo. So, bago talaga mamatay yung laptop, bilisan na natin. So, paano natin isa-solve yung median? Para ma-solve natin yung median, nasa na yung mouse? Yan. Para ma-solve natin yung median, syempre gagamitin natin yung formula. The formula is lower boundary of the median class plus n divide by 2 minus cumulative frequency less than below the median class and the frequency of the median class times the I. Okay? So, paano natin yan isa-solve? Siyempre, we have to identify first the median class. Tanggalin muna natin yung ibang mga panggulo dito na symbol. Okay? Yan. Siguro tanggalin ko na. Pwede naman. Yan. So, para ma-identify natin yung median class, kailangan natin kunin to. Yung n divided by 2. So, si n divided by 2 is equal to 55 divided by 2. And what is 55 divided by 2? 27.5. 27.5. Diba nakita nyo kanina, ang ginawa natin sa median is inad natin yung dami nila or yung bilang nila. Kunwari, lima yung data natin. 5 plus 1 divided by 2, 3. So yung pangatlong data, yun yung middle. So ganun din dito sa median, you have to identify ano yung nasa gitna niya. And that is 27.5. Yung 27.5 na yan, titingnan ninyo sa CF. Okay? Kapag tinignan niyo siya sa CF, hanapin niyo saan siya included. Hindi pwedeng kulang pero pwedeng sobra. Pag sinabing saan siya included, dito sa CF, dito tayo sa 34. Bakit 34? Kasi yung 22 kulang. Ang kailangan natin 27.5. Included siya ngayon dito sa 34. Ibig sabihin, yung data na hinahanap natin ay included dito sa class na to. At yung class na yon ay nasa bracket. Hirap ng walang, ayan. Yung class na yon ay nasa bracket ni 50 to 59. Okay? So, ibig sabihin, ito yung values mamaya dito natin kukunin. Ano yung mga values na kailangan natin makuha? Una, kailangan natin makuha si n over 2. Nakuha na natin, ano? And that is 55 divided by 2, which is equal to 27.5. Ito ko isusulat sa kabila. Then, ano pa yung kailangan natin makuha? We have to get the lower boundary of the median class. And yung lower boundary niya ay 49.5. 49.5. Ano pa yung kailangan natin? We have to get the cumulative frequency less than, below the, what do you call this? Below the median class. Kaya siya may B sa baba kasi below. So if this is your median class, this is your CF, yung nasa baba niya yung kukunin mo. Ano yung nasa baba niya? Ito po, yung 22. Okay? So yung lower boundary natin, the cumulative frequency less than the median class is 22. And yung frequency natin, yung F, may M sa baba, meaning may frequency of the median class, that is 12. At yung I natin, alam nyo na yan kanina, that is 10. Okay? So ano yung gagawin natin? We will substitute this to the formula. Sulat ko lang ulit yung formula kasi hindi siya masyadong visible.
Yan. So yung median natin, median. We have lower boundary of the median class plus parentheses and divided by 2 minus the cumulative frequency below, less than or frequency below. Ayan, and we have I. So yung LB natin is 49.5 plus yung N divided by 2 natin is 27.5 minus the cumulative frequency below 22 divided by the frequency which is 12 times I. Sulat ko ulit ha. So 27.5. Ano ba yung hindi dito clear? Itong 12 at yung 22. Okay? So yung I natin ay 10. So ano yung gagawin natin? Dito muna tayo sa 27.5. 27.5 minus 22 is 5.5. So ano magiging ano natin dito solution? Magiging 49.5 plus 5.5 divided by 12 times 10. So divide natin siya sa 12. That is 0.4583333. Mga ano yan, limang 3 are 6 na 3 times 10 natin. So magiging 4.58. Okay? Tapos dito sa kabila, we have 49.5. Now we add natin yan, 49.5 plus 4.58. We have 54.08. Ibig sabihin, yung median natin is 54.08. Pansinin nyo, nandito siya sa bracket na to na 50 to 59. So yan po yung middle value natin. Naintindihan po? O, sige, you may ask question. Habang ano ko to, i-charge. Ma'am, Po, ma'am, paano na po ulit nakuha yung LB? wait lang, nag-ano ba yung boses ko? Ang tawag dito parang nagalag? Opo. Sige, i-connect ko muna yung phone ko. Pino-connect ko yung Naririnig niyo na ako? Opo. Okay na. Okay, sige. Kasi naglalag sa laptop. Kaya, kinonect ko yung phone ko para yung mga questions nyo, madali ko masagot. Wait lang. Ayan. So, paano po nakukuha yung LB? Yung LB po ay nakukuha by subtracting 0.5 dun sa lower class limit. Pag sinabi natin lower class limits, ang ibig sabihin po natin dyan ay yung lower dito sa bracket. Lower limit dito sa bracket.
So ito yung bracket natin, 80 to 89. Yung 80 dyan yung lower class limit, mag-subtract ka dyan ng 0.5. Okay, yun yung lower boundary. Okay po, thank you po. Dito naman, para makuha mo yung lower boundary, syempre kung ano yung median class. Itong naka-blue, na 50 to 59, yan po yung lower bound, yung median class natin. At dyan mo kukunin yung lower boundary. Okay? Ano pa pong question? Sige. Paano na po pag nasa taas ng 20 to 29? Paano po pag nasa taas yung 20 to 29? Gusto nyo ba i-try ko para makita nyo? Ha? Opo. Apo, sige. I-share ko sa inyo yung PowerPoint. Wait lang. Doon tayo magsulat. I-clear ko lang itong drawings. Paano nyo na ba? Na-screenshot nyo na? Pwede ko nang burahin. So, ang gawin natin ay naingay yung pusa namin. Hindi ka masyado maingay, Kobe, no? Ay, Chantal. Hindi masyado malakas. Ito na kasi yung bintana nakabukas. Ayan. Ano yung ginagawa ko? Ayan. So, paano pag nakabaliktad? So, kunwari, ang nauna ay 20 to 29, 30 to 39, 40 to 49, 50 to 59, 60 to 69, 70 to 79. So kapag gano'n, pareho pa rin yung lower limit or lower boundary. It's just that sa taas ng 20 to 29, so that is 19.5, 29.5, 39.5, 40.9.5, 1259.5, 69.5, and 70.5. Ano mangyayari sa CF? Yung CF natin, again, this is LB. Yung CF natin, less than. Para hindi kayo malito, doon tayo magsimula sa mababa. At yung frequency ng mababa ay 5. Ito 8, ito 9, 12, 11, 7, 3. So tayo mag-start. 5 plus 8, 13, plus 9, 22. Tama ba ako? 13 plus 9, 22, plus 12, 34, plus 11, 45, plus 2, 52, plus 3, 55. At malalaman nyo kung tama kayo kapag pareho yung frequency nito at nito. At yung isa pang way for you to check if you are correct
is your number of population, 55. Okay? Now, paano isosolve yung median? Again, the formula for median, ay, hindi siya na-erase. And the formula for median is lower boundary of the median class plus and divided by 2 minus cumulative frequency below divided by the frequency of the median class times I. So, alamin muna natin yung mga values. Ito muna tayo sa mga, dito na ako magsusulat ha, barahin nyo na lang. Wala na yan. Okay, so wala yan. Gawin lang natin tong scratch, itong part na to. Yan. So, let's say na n natin is 55. So, our n divided by 2 is 55 divided by 2, which is equal to 27.5. So, nasaan siya? Ito, nandito siya sa 34. Hindi siya pwede sa 22 kasi kulang. Hindi siya pwede sa 45 kasi sobra. Sobrang sobra. Dito tayo sa 34. Ibig sabihin, si 27.5 included siya dito sa bracket na to. So, ito yung middle class natin. Or median class. Okay? Now, we identify that using this, yung n over 2. How about the LB? Ano yung median class natin? This is our median class. Ito yung LB niya, 49.5. And how about for the CF? Cumulative frequency below. Ibig sabihin, mas mababa. So if this is 34, yung mas mababa sa kanya ay 22. Okay? Next, how about for the frequency? Frequency of the median class is 12. And our I here is 10 because the class size or the interval is 10. So substitute lang natin yan. That's 49.5 plus 27.5 minus the cumulative frequency 22 and the frequency is 12 and I is 10. So 27.5 minus 22, that is 5.5 divided by 12 times 10. So pwede na tayo dyan sa 5.5 sa calculator nyo, pwede na kayo magdiretso ng divided by 12. It will give you 0.458333333. Times natin siya sa 10, that is 4.58. I-plus natin siya sa 49.5. It will give us 54.08. Okay. May question pa po ba? So the answer here is 54.08 or 54. Okay. So dahil tao tong pinag-uusapan natin, our, what do you call this? Yung answer natin, the median. May question pa? Wala po. Wala po. So, I'll give you, anong oras na ba? We have now it's 10:02. I'll give you 15 minutes para, kasi madali na lang yung last
lesson natin, yung mode, madali na lang yan. I'll give you 15 minutes para makainom ng tubig, maka-CR, makanguya ng konti, at magcha-charge lang din ako ng laptop para dun sa mode ay makapag-answer tayo or makapag-discuss. Okay? So your 15 minutes starts now. Balik tayo ng 10, 17, 18 pala, 10, 18.
Diyan na kayo? Diyan na kayo, wala pa? Pwede na ako magsimula? Ponce? Yan, pasalamat. Okay, let's start. It's 10:18. Para makapag-ano tayo. Sagot mo na kayo. Nandiyan kayo. Nandiyan kayo? Yes po. Yes, ma'am. So, wait lang. Ang attendance niyo pala. 21 tsaka kasi 8 and 5. 17. Girls 21. Boys, ilang boys? 7. Okay. Yan. So, sa group data, yung mode, remember that when we say mode, these are the values that occurs most frequent dito sa given data natin. And yung way to identify the mode or to determine the mode given the group data is to use the formula. So yung formula natin dito is lower boundary of the modal class plus P sub
1 divided by D sub 1. Ay, ayaw niya. D sub 1 plus D sub 2. 1 yan alang 7 times DI or the class interval. Okay? So, yan yung formula natin. Gawin natin to lower boundary of the modal. Yan. Para mas maintindihan. Okay? So, paano natin muna maintindihan or makukuha, ma-identify yung modal class? Siyempre, kung frequency yan, titingnan natin yung pinakamataas na frequency. At sa case na to, yung 50 to 59, which has 12 as its frequency, yan yung modal class natin. Okay? So nagkataon na yung modal class natin at yung median class natin ay pareho sa case na to. Pero may mga cases na yung modal class at yung median class ay magkaiba. Pag sinabi ko magkaiba, yung modal class natin pwedeng kung alin dyan sa mga bracket na yan na may mas mataas na frequency. Okay, nagkataon kasi kanina, ito din yung median class natin. Pero tandaan niyo na hindi ibig sabihin na ito yung median class kanina, ito din yung modal class. Pwedeng maging iba yung modal class ninyo. Okay? Now, what will be our lower boundary of the modal class? That is 49.5. So yung lower boundary of the modal class is 49.5. Next, how about yung D1 tsaka D2? Dalawa yan, di ba? So yung D1 po natin, ang D1 is the difference of frequency nino nung modal class and the lower class. Isa pa yung S. Yeah. So difference of the frequency of the modal class and the lower class. Then yung D2 naman natin is difference din. So that's the difference of of the frequency of the modal class. Hindi lumalabas yung susulat mo. Modal class and the upper class. Ganyan. Science natin upper class. Yan. So, ano ibig sabihin nun? So, ang titingnan natin dito, dalawa lang. Yung lower boundary, kaya makikita niyo yung table lang natin dito ay frequency at lower boundary. So, yung lower boundary, na-identify na natin. At yung D1 at D2 ay yung difference ng frequency nitong modal class at nung lower class. So, ito yung lower class natin. Ayusin ko lang. So, ito yung lower class natin. So, ibig sabihin, ang D1 natin, D sub 1, is equal to 12 minus 9. Okay? At yung dito naman natin, D sub 2, is the
difference of the frequency of the modal class minus the upper class. Okay, yung upper class natin ay yung 60 to 69. So that is our D sub 2, which is equal to 12 minus 11. Yan. Yan. Ulitin ko, D1 natin, frequency ng modal class minus the lower class, yung frequency nun, that is 9. Yung dito naman natin is the frequency of the modal class minus the frequency of the upper class. Yung upper class natin ay 60 to 69. Okay? Any question? So kung walang question, substitute lang natin yan. 49.5 plus, ano yung D sub 1 natin? D sub 1 natin is 3. So 3 divided by 3 plus, yung difference nito, 1. So we have 1. Times I, which is 10. Okay? So we have here 49.5 plus, what is 3 divided by 4? 0.75 times 10, that is 7.5 plus 49.5, we have 57. So our mode, given this data, is 57. So ganun lang kadali yung sa mode of group data. Question? May question kayo? Baka tanungin niyo ko, paano pa pagbaliktad? Ano ba yung tinitingnan natin sa D sub 1 tsaka sa D sub 2? Ang tinitingnan natin sa D sub 1 ay yung lower class. Sa D sub 2 naman ay yung upper class. So ang isa-subtract natin dun sa frequency kapag D sub 1 ang kinukuha mo ay yung frequency ng lower. Doon naman sa D2, D sub 2, ang sa-subtract mo ay yung upper. When we say upper, pag tinignan mo yung values nila, ito ay 60 to 69. Ito ay 40 to 49. So ito ay lower ng 50 to 59. Ito ay upper ng 50 to 59. Ma'am, Po. possible po kaya na yung sa frequency po may magkaparehas na number? Possible. Okay. Paano daw pagpareho? So, iano ko yun sa inyo next time. Kasi kapag tinuloy pa natin to ngayon, we don't have the time na para sa worksheet and quiz. Okay? So, ang gagawin nyo ngayon, after nyo kasi mag-worksheet at mag-quiz, ipapasa nyo na sa akin yung score nyo and magda-download kayo ng modules. Okay? So that will be part of your attendance today. Let us have your worksheet and quiz. Doon naman sa worksheet and quiz niyo, hindi ako nagbigay. Hindi ako nagbigay ng pareho yung kanilang frequency. Umonti kayo, no? Naging ano na lang, 23. So I am going to give you the link for your worksheet and your quiz. So ganun pa rin, you have to raise your hand kapag nagsasagot na. And please use scratch paper. You can use your notebook as your scratch.
for your worksheet 1 and quiz 1. I prefer na notebook nyo yung gagamitin nyo. Kesa yung scratch nyo kung saan-saan, pag kailangan nyo na mag-review, hindi ko alam kung ano yung notes na titingnan ninyo. Kasi nawawala na yung scratch nyo. Wait lang, tagal lang talaga yun. Tagal. Ayan. Tayin ko muna yung worksheet 1. Ayan. Worksheet 1. Sino na yung nagsasagot? Please raise your hand. Si Pastrana tsaka si ano lang nag-raise kanina. Romantico. Navarez, Kendangan, Santos. Sila lang ba? Ambalate, Bobiles, Dolatre, Galyarte, Buyan, Julieta, De La Cruz, go. Do you want to end this para magkaroon kayo ng mas maayos na time? Ha? End natin to. You get the link first. Copy-paste nyo muna sa notes nyo or send nyo sa sarili nyo. Then, end natin to para makapag YouTube kayo habang nag-worksheet tsaka nagko-quiz.